King-king? King-king? Ay, magpabungol-bungol ay. King-king? Alis ako dire. Alis ba? Nakoy, pabantayan sa imo ha. Kila kung gisog ba ka isda ba, bantayin niya. Kaya maabot niya si brother, ipakaon nato siya ha. Sige, ibala. Wala na ka isda ha. Sige. Di mo ni mabantayan, tanga ko ni Iro. Wag yun tayo ipakaon niya maabot to. Sige, ibala na. Gigutom ya to. Bantayin niya ha. Teka. Tarong ba? Bantayin mo na eh. Lagi, bantay ako na. Ang Iro ba? Ay, bantay lang yun na. Ako'y bahala na. Hindi na mawala. Bantay ka, bantay niya. Kaya magpabukal ko kung pansit dito. Hey! Sana? Kaya naman ako. Pamalagyan mo na gitakang. Magulat doon. Gitakang na na! Ay! Maabot na to si brother ron. Ang isda o, nagpula-pula ng kuha na lugay kayo. Nagulat ba? Ay, bunalan ka nun. Madali ba? Okay, ikutom na to si brother. Maabot yung kalitron. Ganiha na tayo kagibiyaan, wak pa ni mo din natakang na. Ganiha naman din na naugdaw nga nung wak pa ni mo na gitakang na. Ako may gibuhat ba? Usay, gibuhat. Babantay kay kana. Naglimpyo po sa balay. Sabi na isda be! Ay, ikaw gi. Kuan, nugo ka. Tan, sugo. Suguunin mo, manugo po. Talaga, ay. Pero nga ba ay? Magbong ganyan na ha. Maabot, baka man ni mo ni ganiha naman tikag na isugba na ni. Baka ni mo ni gisugba. Pero nga ba? Ay. Bantay na, bantay lang ka niya. Daghang kay kiro dire, mawala na kinakalit mo bantayan. Pero may mukha na eh. Sa, papay perting gamay rag isda o dua ka buok nang tay pansit eh. Pansit og glitson. 6.5 hours later. Naluto na lang kay? Luto na, isig mandar na. Anong wala pa na naluto? Bali na kayo ako? Paano mo nagibali na ganiha? Kakusog sa kalayo pa na naluto. Pero tayo rita ba? Ikaw dito yun. Hay! Ni mo nang nataka ka. Muabot to ron, wala pa na naluto. Unsay kaonon ato? Ay, sige, yaw ba? Mura ba ka nagtrabaho dito? O ganing... Duha ra ka isda, di mo maluto og dali. Pero tayo inita ba? Init man ang kalayo yun. Kaya Natural na init kay kalayo na. Ganong wala pa man mo naluto. iluto na ganin ano? Ibalin na yun, bago rin ginawag ibalin na. Kung bata ka, bantay lang kag wa pa na naluto, inigbalik na ako hakad. Ah. Sige, yaw ra, hapit na ni maluto. Alas papa niyo eh. Katsa ko kayo ng chat itong uyad na koron. King, agiran ni King. Murong tao. Umot. Uy! Isda! Uy! Meron tani. No! Uy! Sato na. Wow, katutong isda. Nawala na to. Hala! NANI?! Ay, kung kuya to ron! Grabe ni mga tawana, pati sugangan, kawaton! Ay, kung kuya to ron! Ay, kuya ron! Kurot jud! Patay kuya to ron! Kung kuya to ron! Patay kuya! Dapat lunas kuya! Patay! Ano na yung hawak ta? Naunsa man ka? NANI?! Naunsa man ka? Hoy, naunsa ka ba? Naunsa ka? Asa ang isda? Asang isda? Naunsa ka ba? Asang isda ba? Kay mga una ta, kay nanas brother. Naunsa man ka? Ano siya magkaginukto? Asang isda? Kawat ang tukangan ba, Batista? Ay, manong, mandun din mo. Oh, Maria! Ang akaw, hindi ka masali. Nagsilpo ko ba nag-chat sa kong uyab? Unsa man kang bata ka, unsa may maayo di bang ka masaligan. Maria! Ayas dito! Maria! Ayas dito! Ayas dito! Ka pati isda, maabot! Ayas dito! Maria! What's up mga kata? Salamat kayo sa pagtanaw sa video, no? Mag-shoutout meron sa mga nagpa-shoutout. So first is shoutout kay Princess Romero from Davao City. Yeah. Sorry, then kay
Ana Cassandra kagabi sa kinuskosan gapa pagkain ni siya kaning nagit sa alom dere oh. Nindot kay tanawon din. Shout out sa inyo. Then kay Kimi Kansing, Kami Kansing, shout out. Then kay Mercy PWD Gao, then paki-support yung YouTube channel Mercy PWD Gao. Shout out then kay Edmundo Pilatar, shout out from Bohol din. Shout out na rin kay Kuan. Shout out kay Rolando Abinyares. Then kay Andrew Baron, shout out from Cebu. Joey TV, shout out from Dumaguete. Arnold Huhihala, shout out. Then kay subscribe ninyo, paki-support sa yung channel guys. Lost B channel from UA, United Arab Emirates, shout out. Then kay Barpig channel, shout out na rin, paki-subscribe sa yung YouTube channel, Barpig channel. Then kay shout out kay Birthday, shout out. So, and kay sino pa dere? Okay, kang Marlon de la Peña. Aw, dito eh. Oh, sana kay. Then shout out na rin kay Charlene Castro Navalles Lumangya from Padada. Oh yes, paki-support tayo sa yung ano si Char Kisa. Sagad rin tayo. And syempre kay Jobert Kunkun, shout out. And shout out sa Sky Gubansalan, katong mga trabahante dito. Sobra yun sila ka nindot mo atiman og mga kliyente or sa ba ni mga customer. O shout out ninyo diha ma'am sir. Then kay DJ The Panners Vlog, shout out kay Mikay Sipatak, shout out kay Mikay Sipatak. Then kay Vince Barnizo, shout out from Cotabato. Shout out rin kay Vince Barnizo. Then kay Travel with John, shout out. Then kinsa pa diri no? Joseph Elden Domile, shout out. Then kay John Ray Sanchez, shout out. Jos Bia, shout out. So kanala akong ma-shout out guys, kamo gisang shout out ya. Shout out kay kong mama na Saudi. God bless. God bless. God bless. God bless. God bless. God bless. Kamu King, ikaw King. Nangita. Shout out kang John P. Lila Torre. Shout out dra kang Jobert Pulangkos, kang Jidmark Estresa Nasilungag, o kang John Mike Junaldo. May kang Morales. Kasya Alegre. Sorry kayo, di ko kanto. Wako'y motor. Daghang salamat. Sebe